Warning, this program is habit forming. Parent alert! Ang programang ito ay rated SPG. Good morning! Ay! Magandang umagaw! Biyernes ngayon na May 13, 2022. Magandang umaga bayan, live na live na ang Tutok Erwin Tulfo. Dito po sa Radyo Pilipinas 738. Mayabaya po sa PTV 4. Pansamat na lang kumalili kay Baitol Idol Erwin Tulfo. Medyo likod Aljo, Bendijo. Live na rin ang Erwin Tulfo. Tutok Erwin Tulfo. Hindi lang nga. Hindi lang. Ang ingay naman neto. Hindi lang. Yan! Okay, so live na rin po tayo sa Erwin Tulfo Facebook page. Meron din sa Erwin Tulfo YouTube channel, sa Radyo Pilipinas Facebook page, at sa Birada Bendijo ng inyong lingkod. Okay, sige, para po sa inyong mga request, pwede nyo pong itawag or i-text sa ating pong hotline numbers dito po sa Tutok Erwin Tulfo. 7747-9815-8370-1404, Smart 0929-1583-377, Globe 0916-685-4609. Bagong address ng Erwin Tulfo Action Center, number 0081, Mother IGNACIA Avenue, Barangay Paligsahan, Quezon City, malapit sa simbahan ng San Pablo, St. Paul Church. Dito sa QC, Quezon City. Ayan, sige. Update tayo mamaya sa canvassing po ng National Board of Canvassers. Meron na pong 83 out of 173 COCs na canvass na ng NBOC. Oo, yan na po ha. So, sa mga tumatakbong senador and party list, 82 COCs na ang na-canvas. Over 33 million registered voters sa bansa at maging sa abroad. 50.36% ng total ng 173 COCs ang kanilang ika-canvas na lang. So third day of canvassing sa mga nangungunang senador at party list. Meron niyang, again, 82 COCs na canvas na. Sa 82 COCs, 33,965,926 registered voters. Yung turnout, 84.81%. Ang bumoto, nakikita nila, more or less 54 million out of 67 million registered voters, so 80.5% to 81% voter turnout. Okay? Sa PPCRV naman, tututok tayo dyan, yung unang batch ng encoded election returns matches with COMELEC. Nag-match po yung bilangan dyan sa COMELEC, dito naman sa PPCRV. 100% match in 16,820 election returns encoded so far. Ito po yung election watchdog, ha, ang PPCRV, na nagkakaroon din ng bilangan dyan. Unofficial parallel count ng mga boto nitong nakaraang halalan, May 9. 100% match na ang kanilang na-yield between the ERs, electronic election returns, at yung unang batch ng physical ERs na na-encode, mano-manong ini-encode yan ng mga volunteers. Sige, kukuha din tayo ng update dyan, ha? Kape. Tsaka dapat vitamins, ha? Uminom tayo ng mga vitamins, mga bata ito, mga volunteers dyan sa PPCRV. Kasi mano-mano ini-encode nila. So, wala silang nakita diyang mga mismatch na ayos kaagad dahil ang report ng PPCRV, 100% match. 16,820 election returns. At sinabi din ng Pangulo Duterte, mga katutok, mga kabirada, ang Pangulo Duterte na nagsabi nito, ha, walang dayaan nitong nakaraang halalan.
Pero nais ng Pangulo na sana imbestigahan ng COMELEC ito pong mga minor, kumbaga glitches, yung problema sa mga VCM na hindi gumana. O yun lang naman. Baka palitan ng brand new yan. No, ilan lang ba yun? Bili na ng brand new. Kung pwede naman bumili. Kasi sa atin na daw itong mga VCM na ito, sayang naman, no, kung hindi magagamit. Kung yun lang naman ang pumalpak, pwede palitan, no? Palitan. Or i-repair pa ba? O baka pumalpak na naman. So bumili na lang. Mahal din kasi, sayang, no, kung hindi natin gagamitin 'yan, eh nagre-rent pa tayo niyan ng mapaglalagyan ng mga VCM. Eh kung pwede pa naman gamitin 'yan next election, ana. Magkatapos ng tatlong taon, magkakaroon na naman tayo ng eleksyon, ha, ng halalan. Eh, bumili na lang ng bago. Yung mga sira, itabi na lang. Itabi na. O sige, hingi din tayo ng updates niya mamaya, ha? Ito pa, ha? Ang MMDA ay nakakolekta na po ng 252 tons. Tonelada yan, ha? Ng mga campaign materials dito lang sa National Capital Region. My goodness! Ang dami niyan, ha? Pwedeng gamitin yung itong mga campaign materials, i-recycle, gawing bag, pwede. Pwedeng gawing bayong. Pwedeng gawing, paano ba pwede ditong gawin? Tent, pwede rin, tent, pwede. I-recycle lang at ibenta muli. Pwede naman. So, panawagan natin sa mga natalo or mga nanalo na mga kandidato, makipagtulungan tayo sa MMDA na linisin natin ang lansangan dahil nagkalat ang mga tinatawag na mga campaign materials. Kahit nanawagan kami dyan kay incoming Taytay Mayor Alan De Leon. Mayor, congratulations, ha, dyan sa Taytay. At kay outgoing Mayor Jorick Gakula nang Taytay, palinis po at patanggal na yung mga campaign materials ninyo dyan. Marami daw mga nagkalat pang mga dapat ilinisin. Linisin na natin. Okay, sige, panawagan natin, ha, kay Mayor De Leon at kay Mayor Gakula. Magtulungan na tayo. Pwede, pwede. Eco bricks. Ano yan? Pwede, di ba? Ano may pwedeng i-recycle at gawin? Eco bags, eco bricks. Pwede. Kaya pwede yan, ha? O sige, maraming pwedeng gamitin, gawin sa mga campaign paraphernalia na yan. So, kakausapin natin ng DILG mamaya and MMDA. Ito pa! Ito pa! Taas presyo sa ilang mga pangunahing bilihin. Pangunahing bilihin ito, ha? Ito, mantika, gatas, delata, noodles. Ano pa ba? O yan, mga, ito, kape, baterya, sabong panligo, ano pa, asin, detergent soap. Yung asin, ano ito, sangkap ito, panlasa, ha? Huwag naman ninyong kainin yung isang boteng asin, ha? Diretso, pang ano yun, pang sahog yan. Pero yan po, mga pangunahing bilihin, karneng, delata, sardinas, gatas, instant noodles, asin, sabong panlaba, sabong panligo, baterya at kape. Ay, nako. Hanggang 10% ang pinayagan dagdag ng DTI, pero yung range ng dagdag presyo ay naglalaro sa 25 centavos hanggang piso at 50 centavos kada item. So matinding pag-aaral ang lahat po ng hirit ngayon, ha, na dagdag presyo. Sabi ng DTI yan, na kapag hindi naman pinagbigyan ay may negatibong epekto sa mga manufacturer. Yun, ha. So ano ang mga disadvantages and advantages niyan, na huwag naman sanang tuloy-tuloy ang pag-akyat ng presyo ng mga pangunahing bilihin dahil baka hihingi ng dagdag na sweldo ang mga empleyado sa kanilang mga employers. Siyempre, mahal na. Nagmahal, eh. So, kung magmahal ang presyo ng mga bilihin, ganun din, dapat taasan ang sweldo. Okay? So, yan ang ating ipa-follow up sa araw ng Biyernes. Ngayon po ay 13. May 13. Sa lahat ng mga nagbe-birthday pala ngayon, happy birthday, ha? May 13, 2022. Oras natin, 10:11 ng umaga. Sandali lang. Ang
oras ay hatid sa inyo ng SMDC, The Good Guys. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Uy, cheese ring! Paingi naman ako niyan! Ang sarap talaga ng cheese ring! Mula pa ng mga bata tayo hanggang ngayon! Oo naman! Iba talaga ang cheese ring! Yung sobrang cheesy na may tamang tamis! Parang ikaw lang! Ang sarap balik-balikan! Naku, ubos na! Tara, bili pa tayo! Cheese ring! Ang sarap balik-balikan! Mabibili sa inyong suking tindahan! Cheese ring! Can't get enough! By Regent! Alam niyo ba na ayon sa Royal Society of Medicine ng Great Britain, mahigit 65 na sakit ay sanhi ng maruming colon o malaking bituka? Ayon naman sa Vegetarian Times, ang kamatayan daw ay nag-uumpisa sa colon. Aba, delikado yan. Kaya dapat regular tayong mag-cleansing ng ating colon o malaking bituka. Ugaliin nating uminom ng maraming tubig sa maghapon at regular na kumain ng mga prutas at gulay na tumutulong sa digestion ng ating colon. Ang red juice ay merong mahigit 30 sangkap. Hindi na kayo tatamaring maghanda ng napakaraming prutas. Uminom lang kayo ng red juice. Mas masarap ang pakiramdam kapag malinis ang kalooban. Mabibili ito sa Mercury Drug at iba pang outlet sa buong Pilipinas. Not recommended for children, pregnant, and lactating women. Nakabantay, nakaantabay, sa ang man sa Pilipinas, Erwin Tulfo. Walang kupas. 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 Tutok Erwin Tulfo. Erwin Tulfo. Dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM at PTV4 Nationwide. Good morning! Good morning! Abante, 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 Pilipinas! Panahon na para po ngayon ay magkaisa ang bayan, ha? Ito yung tinatawag na mabilisang healing process. Okay, mamaya pag-usapan natin yan. Si Ginong Steven Kua, ang Pangulo po ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association, ang ating makakausap ngayon. Sir Steve, Ginong Kua, magandang araw po. Good morning, sir. This is Aljo Bendijo. Good morning, Aljo. Opo, sangala po ni Erwin Tulfo sa kanyang programa sa Radyo Pilipinas and PTV. Opo, so inamin po ngayon ng DTI na inaprubahan na ang dagdag presyo dito po sa ilang brand na mga pangunahing bilihin. Okay, so mas susunod ba ito, sir, na 10% na dagdag ng DTI sa mga pangunahing bilihin? Sardinas, karneng delata, gatas, instant noodles, asin, opo, tama ho ba ito? Sa inyong palagay. Ang minomonitor ng DTI, no, sa kanilang listahan ng SRPs, no, ay mga leading brands. Kasi nga, ang point nila, tama naman, logical naman yun, dahil kapag minomonitor mo yun at gumalaw ang presyo ng mga leading brands, maaring sumunod ng mga ibang brands, no, yung mga kalaban, yung mga competitors, no, competing brands. That said, may mga hindi na mamonitor ng DTI. So, January, nagtataas ang bilihin. Tuloy-tuloy, non-stop, every month. For May, there are 20, at least 30 companies which have increased their prices, which I do not expect na mabawasan come June, July, August. Okay, what do I mean? They're taking their turns kasi ang isang kumpanya, napakaraming produkto, hindi lang pwedeng lahat itaas niya. Pag tinaas yung presyo ng kanyang lahat ng bilihin, lahat ng produkto niya, baka mawala merkado niya, mapunta sa kalaban. So, competing brand. So, dinahandahan ng mga kumpanya. Okay, 50 items muna increase natin, no? Across the board, di ba, ibang kategorya, may let's say, we produce coffee, milk. Okay, ano lang, a few in milk, a few in coffee, ganun. Paikot-ikot, merry-go-round. Next month, sila ulit, pero iba namang items o ibang size, di ba? Kasi, tandaan nyo, minsan, di lang naman isang brand ang karga ng isang kumpanya, di ba? Kahit na same item, kahit sardinas, baka dalawang brands, hindi lang isa, di ba? So, paikot-ikot lang at yung kulang ang increase, let's say, for January, na increase natin ng 3% lang para hindi tayo mawala ng merkado, increase natin ulit ng 5% after 4 months, example. Kasi, strategy yun. So, meron ko ng staggered ang increase. So, that said, tuloy-tuloy talaga increases at hindi na masama because ayaw natin ng inflation, talagang napakataas ng bilihin, at lalong ayaw natin ng stagflation. Tumataas na nga ang presyo ng bilihin, hindi pa nag-improve ang ekonomiya natin. Doble kata yun, di ba? Kumbaga, mahumina na nga yung halaga ng piso, tumaas pa ang presyo ng bilihin. Ay, saan tayo tatakbo? Saan tayo pupunta? Di ba? Kaya nga, ang bagong administration dapat i-address, no, kagad tong issue na to para
gumana ang ekonomiya natin at hindi yung staggered na, hindi na gumagalaw, tumataas pa yung presyo. Doble kata yan. Yun. Mm-hmm. So, totoong nagtataas kahit na hindi pa naaprobahan ng DTI. So, mga, meron na, pagtaas. Yes, meron na. Tuloy-tuloy na yan. At hindi mo ba nakakatakot? Medyo, I'm sorry, I don't want to frighten people, pero when I say nakakatakot, yun yung mga hindi essential items. Pero malaki tinaas. Oh, may 30% na bigla ako, uy, laki na ba doon? Sobra. Pero, huwag tayo dampot-dampot. Yan. Yan lang naman, Aldo. Yan lang naman tip doon. Huwag tayo dampot-dampot. Medyo tumingin naman tayo, magkano ba nung huli na bili ko? Di ko matandaan. Ang pangunang competing brand. Baka naman malayo ng presyo, di ba? Ganun lang naman. Yun, yun. Mangilatis ng konti. Mangilatis mo tayo ng konti. Mapanuri tayo ng pagpili ng produktong ating dinadampot. Yan. Kapag tuloy-tuloy naman ang pag-akyat yan na Sir Steve, hindi ba iwasang hihingi ng dagdag na sweldo ang mga empleyado? O ano po inyong panalaw dyan? Wala tayong problema na magtaas ang sweldo ng tao. Ang problema, pag sumobrang laki ng taas ng sweldo, again, what is sobra, what is kulang, what is tama, yun ang mahirap na. Yun ang mahirap, di ba? Anong tamang tamis ng ating cake? Anong tamang asim ng ating sinigang? Yun ang mahirap, di ba? Kasi pag hindi mo naman nangyayari increase, syempre sabi na talo-talo kami. Sumobra naman ang increase, tataas na naman ang bilid. Ganun din pala. Wala nangyayari, di ba? So, lalong stagflation ang mangyayari dyan kapag ganyan. Dahil, hindi na nag-improve ang sales, yung tumaas ka sweldo ng tao, lalo tumaas ulit yung cycle. Walang katapusan. Para tayong nag-flush ng toilet, di ba? Lahat tayo mapa-flush down. So, kailangan pag-aralang mabuti. Hindi naman no, hindi naman yes, compromise. No? There's a compromise somewhere na nakakabuti sa mga manggagawa para may purchasing power nila ma-increase at talagang nag-erode ang kanilang purchasing power. Pero hindi naman naging stagnant ang ating ekonomiya dahil nagsara din pala ibang kumpanya, nagbawas sila ng tao, ganun din, wala rin, di ba? Hindi rin nakabuti sa nakakarami. Opo. So, mahirap hanapin yung sweet spot. Yung kailangan may economic team na mag-usap, hindi isang tao mag-decide niyan. Kailangan sa economic team na palatse, mag-consider ng mga factors which will affect the economy. Opo, sa panig po ng mga negosyante, ano po ang inyong nakikitang dapat gawin at inyong panawagan na rin sa mga bagong mamumuno sa ating bansa sa pamamagitan ni Presumptive President BBM Bongbong Marcos Jr. maging ni Presumptive Vice President Sara Duterte. Sir Steve, go ahead. Everybody's looking at sinong mga appoint at may lumabas na tentative na listahan already. People consider shortlist, no? Everybody's looking at this. Number one, para yung business confidence na hindi mag-drop ang business. Uy, bakit yan ang napili? Dahil kaibigan ba? Dahil may nepotism ba? Favoritism ba? Di ba? Patronage ba? May utang na loob ba? Di ba? So, everybody's looking at yung listahan ng tao pagpipili yan. Hindi lang sa cabinet, no? The bureaus and the agencies, no? Lalo na sa customs, yung mga nag-report. So, all of these agencies, no? The BIR, no? Sino ba maniningil ngayon, di ba? So, everybody's looking at all of this. So, the new administration coming in should really sit down quick, fast, and come up with a list that is credible, which will build business confidence, no? So that it'll trickle down into consumer confidence. Right now is the job talaga ng gobyerno, hindi ng private sector. Private sector is just waiting, nakatingin. Ano bang guideline? Ano bang gagawin? Ano bang gagawin namin? Tutuloy ba namin expansion? Mag-hold back pa kami? Magbabawas pa kami ng tao? So, everybody's looking at ano ang balak, ang guidelines, no? Na directives, no? Trust, direksyon ng gagawin ng ating bagong administration na papasok, no? Continuation lang ba? Pero ang continuation, parang hindi nakabuti na sense price-wise, ha? Dahil nagtataas ang bilihin, no? At marami namang factors. There's COVID-19, the conflict in Ukraine, and so on and so forth. Pagtaas ng gasolina worldwide. So, hindi naman lahat attributed to what's happening locally, no? Pero still, nakakadagdag kung mali-maling directive, indecision, yun ang mahirap. Hindi decided, no? Kaya kailangan may diskarte. Pero again, napakadali sabihin, one word lang, diskarte. Ano ang tinatawag na tamang diskarte? Yung tamang diskarte sa isang panic, mali pa sa kabilang panic. Oh, ang lead naman ang
international sweldo, paano kami mabubuhay niyan? Pero para sa business sector, tama lang yan. Para tumagal tayo, kundi magbabawasan kami ng tao. See? So, ang hirap pala din yan, no? Kaya lang yan, that's where the government is important right now to come in, sit Opo. Down, build credibility, and at the same time, show the business sector that they know what they're doing. In a nutshell dito, sir, ano dapat ituloy at hindi ng Marcos administration sa panig po ng pagnenegosyo ngayon sa Pilipinas sa likod ng pandemya? Well, everyone's talking about the build, no? Kasi okay. naman ang thrust ng Duterte administration, no? Yung pisa na kaya ituloy, no? Tsaka it's generating employment also, no? And infrastructure, no? That's important, no? Kaya lang, they have to look at the debt side, no? Yung utang, no? Lumobo na talaga, no? Napakalaki na. The other thing is promises, like for example, gagawing 20 pesos ang bigas. I don't think that's something that's sustainable, no? Oh. Yes, maganda pakinggan, pero saan magagaling yung kung talagang maging 10 pesos or 20 or 30 ang bigas, saan magagaling yun? Subsidy ng gobyerno. Uutang ulit tayo. Mm. So, in the end, lahat ng tayo magbabayad nun. Hindi naman nakalibre, hindi naman nakabawasan, di ba? So, mabayaran pa lang with interest. May ano ba, with a vengeance, may interest pa. So, kailangan balansin talaga ang approach na hindi lang short-term, quick fix. So hindi kaya ay hindi po kaya talagang i-subsidize yan ng gobyerno na gawing 20 sa tigil din. Pero kaya lang papayaran natin lahat 'yon at mas mabigat okay. na magiging kabayaran noon, 'di ba? Hmm. Oh, parang nag-good boy ka lang for two nights pero the rest of your life hindi ka nag-good boy. Oh, papawi pa, you know, hindi na abot sa pamilya mo, 'di ba? Hmm. So, kumbaga, balansehin, no, there are short-term solutions, no? Quick fix solutions. Panandalian lang, pagpawid lang, di ba? Dapat paigtingin dito yung ano programa pang agrikultura. Oo, magtanim tayo ng bigas, ng palay. Yun. Oh, ang report 2 days ago, matras ang ating agrikultura itong first quarter. Yun. I expected pa. Talaga, atras ng atras kasi imported lahat eh. Opo, ang yun na nga eh. Itlog, pati lahat, in-import. So, paano yung magagawang magsasakat na mga isda, no? Talagang kawawa sila. I mean, isang kahit isang tuka lang talaga dahil wala eh. Lalo wala silang merkado, wala silang market. Kailangan long term kasi. Short term lang yung import. Okay yung import. Dahil mas mura or kalidad or whatever, pero short term lang yun. Yun yata narinig, opo, yan po narinig natin kay Presumptive President Bongbong Marcos Jr. Tututukan niya ang programang import. Pang-agrikultura. Opo, na okay. Di ba ang nangyayari sa atin, nagkaroon tayo dito ng training, no, sa mga banyaga. Tinuruan natin ang mga banyaga. Ang nangyari ngayon, yes, tayo na nag-import. Sa iri. Okay. Sorry, sad to say, pero panahon pa ng tatay niya, yun na yung sinabing gagawin, agrikultura, no? Pero mukhang hindi nag-agree ang agrikultura, di ba? Hanggang ngayon, kasi long term talaga ang agriculture. Eh. Okay. And every president's looking at 6 years, di ba? Opo. So they have to look beyond na tuloy-tuloy na pag develop ng industriya. Iba-ibang klaseng industriya, hindi okay. lang agrikultura, no? Oo, yun. Sige yun, po. Yun yung solution talaga. Thank you. Thank you po, Sir Steve. Okay, Steve at Kuwa. Okay, my pleasure. Good morning. Ang Pangulo ng Philippine Amalgamated Supermarket Association. Ito muna tayo sa ating police report. Arestado at nahaharap sa patong-patong na kaso ang isang 35-anyos na traffic enforcer dahil sa pangungutong nito sa operator ng isang transport service na halagang 100,000 piso kapalit ng iwas huli sa kanilang mga sasakyan. Narito ang report. Sa ipinarating na cellphone video na ipinadala ni Michelle sa pangila sa PNP Highway Patrol Group sa Camp Crame, isinumbong nito na kinokotongan siya ng isang MMDA traffic aid ng 100,000 kapalit ng iwas huli sa kanilang mga pamasadang sasakyan. Kapalit ng 100,000 yun po ay hindi na nila gagambalain ang mga sasakyan sa kalsada at proteksyonan daw po nila. Agad namang nagkasa ng entrapment operation ng Task Force Limbas ng PNP Highway Patrol Group na nagresulta sa pagka-aresto ni Jomar Palate, 35-anyos at 13 taon na sa MMDA. Nadakip ang suspect malapit sa isang gasolinahan sa Ortigas Avenue sa Pasig matapos itong makipagkita sa biktima. Ikaw ay may karapatang gumawa ng sarili mong abogado.
ayon sa kanya, first time lang to. So hindi natin masisigurado kung first time niya dahil medyo marunong manghingi ng pera. Todo tanggi naman sa presinto ang suspect. Wala po akong hinawakan pera, wala po akong binilang, hindi po ako talaga nanghingi. Hindi po ako nag-insist na ako po ibigyan ng ganito, humingi ng ganito, wala po. Kinasuhan ng suspect ng kasong robbery extortion, grave coercion at usurpation of authority. Naglabas naman ang pahayag ng MMDA na hindi nila kukonsintihin ang mga ilegal na gawain na kanilang mga tauhan. Kasama si Mel Platero at Alanis Guerra para sa Tutok Tulfo, GN Caluza, Radyo Pilipinas. Oras natin, 10:28 ng umaga. Sandali lang, magbabalik po ang Tutok Erwin Tulfo sa Radyo Pilipinas. Good morning! Ang oras ay hatid sa inyo ng SMDC, The Good Guys. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel Pilpilsen. Gintong dagat ang pagitan mo at iyong kasama. Nang nagkalapit na magkahiwalay ang kahapon at bukas. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel Pilpilsen. Ang nasa pagitan, laging nasa pagitan. San Miguel Pilpilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Uy, cheese ring! Pahingi naman ako niyan! Ang sarap talaga ng cheese ring! Mula pa ng mga bata tayo hanggang ngayon! Oo naman! Iba talaga ang cheese ring! Yung sobrang cheesy na may tamang tamis! Parang ikaw lang! Ang sarap balik-balikan! Naku, ubos na! Tara, bili pa tayo! Cheese ring! Ang sarap balik-balikan! Mabibili sa inyong suking tindahan! Cheese ring! Can't get enough! By region! Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nakabantay, nakaantabay, saang man sa Pilipinas, Erwin Tulfo. Walang kupas! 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 Tutok! Erwin Tulfo! Erwin dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM at PTV4 Nationwide. 10:29 ng umaga, ito na tayo sa bilangan. Bilangan ng mga susunod na leader ng ating bansang Republika ng Pilipinas. Ay, nakatutok ngayon dyan sa PPCRV ba? Saan? Saan ba? Sa COMELEC. Ito na, COMELEC tayo. Sa PICC. Ito po yung bilangan ng COMELEC. Nandun po ang ating kasamahang PTV reporter na si Mark Fetalco. Mark ng PTV, magandang umaga. Anong latest dyan sa COMELEC? Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Mark? Yes, Aljo, patuloy nga ang bilangan ng boto sa pagkasenador at party list groups ng National Board of Canvassers dito sa PICC. Sa partial official results ng NBOC ay nasa unang pwesto pa rin sa pagkasenador si Robin Padilla, pangalawa si Loren Legarda, pangatlo si Rafi Tulfo, pangapat si Win Gatchalian, panglima si Chief Escudero. Nasa ika-anim na pwesto naman si Alan Peter Cayetano, pangpito si Mark Villar, pangwalo si Mig Zubiri, pangsyam si Joel Villanueva, pangsampu si JV Ejercito. Habang panglabing isa naman si Risa Contiveros, panglabing dalawa si Jingoy Estrada, panglabing tatlo si Jojo Binay, panglabing apat si Vibo Teodoro, at panglima si Herbert Bautista. Samantala, tiyak na may pwesto sa Kongreso ang siyam na party list groups matapos sila makakuha ng hindi bababa sa 2% ng kabuang bilang ng mga boto na kailangan para maiproklama. Kabilang dito ang ACIS, Ako Bicol, One Rider Party List, 4-Piece, ang Probinsyano, Sagip, Sibak, Ako Bisaya at Probinsyano Ako. Sa ngayon, umabot na sa 121 certificates of canvas mula sa 173 COCs para sa pagkasenador at party list groups ang na-canvas ng NBOC. Binubuo ito ng mahigit 33.9 million registered voters dito sa bansa at abroad. Official, Mark, official na to, tama ba? Official, no? Official na ito, okay. Aljo, partial official result. Okay. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laujanco, inaasahang umabot sa 54 million ang mga bumoto mula sa kabuang 67 million registered voters. Plano rin ng COMELEC na maiproklama sa sunod na linggo ang mga nanalong senador at kasunod nito ang party list group. Sa labas naman ng PICC, Aljo,
ay may mga naka-standby na mga pulis para magbantay ng seguridad dahil inaasahang magkakaroon ng Black Friday protest o kilos protesta ng mga kumikwestiyon sa proseso at resulta ng bilangan ng boto. Aljo? Anong sistema nito pag magkakaroon na ng proklamasyon? Limitado lang ba ang pwedeng dalhin ng mga mananalo o maipuproklamang mga nanalong kandidato? Mark? Aljo, pagdating dyan ay tatanungin natin, mamaya ay magkakaroon ng press conference ang pamilik nandang alas 12 ng tanghali. Ano yung proseso pagdating dyan? Okay, sige. Dahil meron pa rin tayong pandemya. No, tama ba? Yes, okay. At kailangan pa rin, Aljo, ay masunod pa rin yung health and safety protocol. Okay, so may nakikita ka dyan mga nagpuprotesta sa labas? Meron? Super ngayon, Aljo, ay wala pang nagpuprotesta. Pero may mga pulis na naka-standby para tiyakin yung seguridad sa labas ng PIC. So ito yung nakikita, estimate ito 54 million na bumoto. More or less 54 out of ilan ba ito? 61 million, no? Ang nakaboto. Madadagdagan pa ito. Makikita natin kung ilan talaga bumoto, hindi po ba? Mm. Ay, di ba, Mike? So for 33 million yung na-canvas na, no, yung 33 million voters yung kasama doon sa certificate of canvas. So in-expect dahil meron pang 52 na COC ang ika-canvas ng NBOC ay inaasahan ng COMELEC na aabot ito sa 54 million out of 67 million registered voters. Yeah. Okay. Sige. Thank you, Mark Fetalco. Ingat, Mark. Ha? Thank you. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Natin na lang natin ang ating kasamahan naman mula sa PTV. Mag-uulat live from PPCRV. Pagmatapos na ang sa senador and party list, may proklama na ng NBOC ng COMELEC, magko-convene na naman ang Congress on or before May 24 yata yon. So mabilis lang naman yan dahil automated. Dalawang araw, meron nang maiproklamang bagong pangulong ng Pilipinas. Sigurado na dyan si Pangulong Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and Presumptive Vice President Idaysara Duterte. Yan na lang, inaantay natin. Then on June 30, ayan na yan, manunumpa na ang mga bagong leader. Pangalawa yan, ha? Yung dalawang matataas na leader ng Republika ng Pilipinas. By July 1, ay presidente na, no? Presidente na si BBM and Vice President Sara Duterte. At alalaman natin kung sino po ang mga magiging alter ego. Ah, ayan na, ng Pangulong Marcos. Rod Lagusad, ang ating kasamang taga-hatid ng balita from PTV live sa PPCRV headquarters. Rod, anong balita dyan? Ang itinasagawang manual encoding ng mga volunteers ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB sa mga dumalating na physical election returns dito sa kanilang command center sa University of Santo Tomas. Base sa ibinahaging datos ng PPCRB kagabi, 100% na match ang nasa 16,820 election returns na kanilang natanggap kumpara sa electronically transmitted results sa transparency server. Binigyan din ng PPCRB na ang mga nakuwang election return ng PPCRB ay inimprenta ng vote counting machine bago pa ang ginawang transmission nito ng electronically transmitted results. Sa PPCRB kasi napupunta ang ika-apat na kopya ng election returns na piniprint ng mga VCM. Ayon sa PPCRB, aabot na sa 24,640 printed election returns ang kanilang natanggap. Sa kasalukuyan, karamihan pa rin dito ay mula sa Metro Manila at iba pang mga probinsya sa Luzon, kung saan kabilang dito ang mga probinsya ng Pangasinan, Laguna, Bulacan, Cavite, Ilocos Norte, Sorsogon at Rizal. Dagdag pa ng PPCRB, meron na rin sila mula sa lalawigan ng Misamis Oriental dyan sa Mindanao habang sinabi nila kagabi na wala pa silang napoproseso mula sa Visayas. Sa kasalukuyan ay nakantabay tayo sa panibagong ilalabas na datos ng PPCRB kung may natanggap na sila mula sa Visayas at Mindanao, particular sa mga physical na election returns. Ito'y bahagi pa rin ng kanilang isinasagawang manual encoding sa tulong na rin ng mga volunteers
ng PPCRB na karamihan ay mga kabataan na pupunta dito, maaring walk-in dito sa University of Santo Tomas. Aljo? Okay, Rod, paano ma-check ng mga kandidato na tama ang ginagawang manumanong encoding ng mga volunteers? Meron ba silang mga poll watchers dyan? Sa proseso kasi ng PPCRB, para masiguro na tama o tama yung in-encode ng mga volunteers nila, una kasing proseso dito, darating yung physical election returns. Tapos may tinatawag silang sorting area. Dito sa sorting area ay pinag-iwalay ng volunteers yung national election return at yung para sa local election return. Mula dito yung papel o yung strip ng papel ng election return na national candidates ay ipapasa o i-re-receive ng electronically. So magkakaroon ng record na natanggap na ito ng PPCRB dito. Tapos ito ay iunang ibibigay sa o i-encode ng unang batch ng encoders para masiguro na tama ang ini-encode ng mga encoders ay magkakaroon pa ng pangalawang layer ng encoding. Mula dito sa pangalawang layer ng encoding, ito ay dadaan pa sa verifier. Dito sa verifier ay may kita nila kung tama ba o magkapareho ba ang in-encode ni encoder number 1 at ni encoder number 2. At dito may kita bago nila ipasok sa kanilang system kung saan nagkamali. At pag nagkaroon ng nakitang mali sa kanilang ginawang review ay babalikan nila particular itong particular na election return kung saan ba nagkamali para masiguro na tama ang kanilang ino-audit. At matapos nito, may pasok ka sa kanilang system. Halimbawa, ng ginawa nila kahapon na unang matching o first round ng matching sa election na ito na ginawa ng PPCRB, higit 16,000 ang kanilang isinalang dito sa matching kung saan nga 100% match ang electronically transmitted result sa natanggap nilang physical election return. Okay, okay, sige. Maraming salamat, Rod. Lagusad ang ating kasamahan mula sa PTV Live sa PPCRV. Thank you. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Okay, sige. Naantayin na lang natin din ang kaibigan natin din, si Yusek Martin Dino. Dito naman tayo sa tawag nito sa paglilinis ng lansangan, lalong-lalo na sa NCR. Ganun din sa mga munisipalidad at syudad sa labas ng Metro Manila sa mga nagkalat ngayon na mga election paraphernalia. Magkaisa po tayo. Calling kay Mayor Alan De Leon ng Taytay. Mayor? Si Yusek Martin Dino na DILG, baka kausap natin. Yusek Dino, magandang umaga po, sir. Kumusta? Magandang mga idol at sa lahat na nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Opo, ano pong utos ninyo ngayon sa mga nanalo at maging sa mga natalo po, lalo na sa mga lokal na posisyon para po linisin sa mga nagkalat pang mga paraphernalia sa buong Pilipinas? Go ahead po, Yusek. Alam mo, yung utos niya na hindi sa DILG manggagaling kung hindi sa COMELEC, no, dahil sila yung in charge dun sa mga kandidato. At sana naman magkaroon ng ngipin itong utos na to. Kami naman sa DILG, ang inaatasan natin ay ang LGU. Magmula sa office ng governor, office ng city mayor at saka municipal mayor. At yung TERP ko sa barangay. At once na ma-receive ng mga barangay yung aming order na linisin within a certain period of time, syempre diyan na mag-uumpisa yung countdown, and after that magmo-monitor kami kung nag-comply ang ating mga barangay dun sa utos ng DILG sa paglilinis nitong ating mga barangay tungkol dito sa mga paraphernalia na mga pinaglalagay ng mga kandidato. At sana naman meron ding order ang COMELEC doon naman sa mga kandidato na naglagay niyan. Mm-hmm. So tulong-tulong to, no. Kasama natin ang city government, municipal government at kasama dito sa Metro Manila, kasama natin ang MMDA diyan. At I hope na makasama din namin ang DPWH at ang Meralco, dahil unang-una pag kinabit yan sa mga poste, sa mga kuryente, Meralco lang ang pwedeng magano yun. Dahil delikado yan. Baka mamaya makuryente yung mga tao namin. So, tama. Yun po. Opo. Kasi pwede naman gamitin. Pwede i-recycle ito eh. No? Makulong tayo. Tama. Yan ang isa sa magandang no? May i-recycle yan. Magawang bag yan. Kahit na yung pagpunta sa palengke. Matibay yan eh. Opo. Yung mga tarpulin na yan. Kaya mapapakinabangan yan.
Kaya dapat din ay yung proper handling ng pagkuha dyan. Kasi mayroong kawayan yan, mayroong alambre. So palagay ko dapat tulong-tulong. Pero malaki din ang magiging parte dito ng Meralco. Dahil lalo na pagka yung itinaas yan, yung isinabit sa kuryente, delikado yan. Okay, sige. Okay, Yusek, panawagan na lang sa lahat. No? Again, mula po sa DILG na magtulungan na tayo dito at, para maiwasan natin ang nagkalat ng mga basura, Yusek. Totoo ako. Yan. Ano? At ako naman, ang panawagan ko sa mga barangay. Sa buong Pilipinas to, hindi lang dito sa Metro Manila dahil... ayun na nga, pag nakuha nyo na yung kautosan ng DILG na tungkol dito, tsaka mayroong, after dun sa deadline, mag-monitor kami. Tapos syempre, bibigyan namin ng show cause order yung mga hindi susunod. Pasensya na kayo, alam kong pagod na ang mga barangay. Pero kailangan may ayos natin yan at malinis natin ang ating kanya-kanyang barangay. So, I hope na mag-move on na tayo. Ang dami namin trabaho. Lalong-lalo na ngayon sa health protocol. Talagang magpapa-implement uli kami ng wearing of face mask. At saka yung ano, yung vaccination dahil baka mamaya biglang magkaroon ng surge, bumalik na naman to. So talagang ano, bugbugan trabaho talaga sa barangay level. So yun lang mga boss, at huwag kayong mag-alala, we will comply all the order from national down to local government. Okay. Yan po. Yusek Martin Dino ng DILG, maraming salamat po. Good morning. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you. Okay, sige. So, antabay lang kayo. Antabay dahil magbibigay pa kami ng mga updates sa ginagawang bilangan. Ganun din. Both COMELEC yan, na official PPCRV. At ganoon din sa kung magkoconvene ng Congress para naman sa proklamasyon ng bagong Pangulo at pangalawang Pangulo ng Pilipinas. So, oras natin, 10:44 ng umaga. Ang oras ay hatid sa inyo ng SMDC, The Good Guys. Alam niyo ba na ayon sa Royal Society of Medicine ng Great Britain, mahigit 65 na sakit ay sanhi ng maruming kolon o malaking bituka? Ay naman sa Vegetarian Times, ang kamatayan daw ay nag-uumpisa sa kolon. Aba, delikado yan. Kaya dapat regular tayong mag-cleansing ng ating kolon o malaking bituka. Ugaliin nating uminom ng maraming tubig sa maghapon at regular na kumain ng mga prutas at gulay na tumutulong sa digestion ng ating kolon. Ang Red Juice ay merong mahigit 30 sangkap. Hindi na kayo tatamaring maghanda ng napakaraming prutas. Uminom lang kayo ng Red Juice. Mas masarap ang pakiramdam kapag malinis ang kalooban. Mabibili ito sa Mercury Drug at iba pang outlet sa buong Pilipinas. Not recommended for children, pregnant, and lactating women. Uy, cheese ring! Pahingi naman ako niyan! Ang sarap talaga ng cheese ring! Mula pa ng mga bata tayo hanggang ngayon! Oo naman! Iba talaga ang cheese ring! Yung sobrang cheesy na may tamang tamis! Parang ikaw lang! Ang sarap balik-balikan! Naku, ubos na! Tara, bili pa tayo! Cheese ring! Ang sarap balik-balikan! Mabibili sa inyong suking tindahan! Cheese ring! Can't get enough! By region! Gintong dagat ang pagitan, San Miguel Pilpilsen. Gintong dagat ang pagitan mo at iyong kasama. Nang nagkalapit na magkahiwalay ang kahapon at bukas. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel Pilpilsen. Ang nasa pagitan, laging nasa pagitan. San Miguel Pilpilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang oras ay hatid sa inyo ng SMDC, The Good Guys. Nakabantay, nakaantabay, saang man sa Pilipinas. Erwin Tulfo, walang kupas. Kupas. Tutok, Erwin Tulfo. Dito sa Radyo Pilipinas, 7:38 AM at PTV4 Nationwide. O, ito na tayo ha, ito na tayo. Update tayo ng bilangan. From PPCRV, partial unofficial count, BBM, Bongbong Marcos, 31,104,084. Pangalawa, Lenny Robredo, 14,822,041.
Pangatlo, Manny Pacquiao, 3,629,805. Pangapat, 1,899,859. Moreno Isko. Paglima, Ping Lacson, 882,236. Pang-anim, si Faisal Mangundato, 259,516. Number 7, Ernie Abelia, 113,242. De Guzman Caliodi, number 8, 92,070. Number 9, Norberto Gonzalez, 89,097. And Jose Montemayor, number 10, 59,944. Okay, sa vice presidential result, partial, unofficial, May 12, 2022, 6:02 ng gabi. Okay, ito na po. Mayor Sara Duterte, number 1, 31,561,775. Number 2, Kiko Pangilinan, 9,232,876. Tito Soto, number 3, 8,183,179. Number 4, 1,851,382, Doc Willie Ong. Number 5, Lito Atienza, 267,528. 6, Manny Lopez. Number 7, Walden Bellio. Number 8, Carlos Serapio. And number 9, Rizalito David. Okay, sa senador. Ito na, senador. Number 1 pa rin, si Robin Padilla, 26,454,337. Number 2, Lauren Legarda, 23,992,737. Number 3, Rafi Tulfo, 23,166,429. Number 4, 20,375,993. 5, Jesus Escudero, 20,050,367. 6, Mark Villar, 19,210,246. Number 7, Alan Cayetano, 19,079,569. 8, Mig Zubiri, 18,582,867. 9, Joel Villanueva, 18,300,952. Number 10, JV Ejercito, 15,688,972. Otiveros Risa, number 11, 15,273,583. And number 12, Jingoy Estrada, 14,966,879. Okay, sige. Siyempre, nangunguna pa rin sa party list ang Act CIS. Act CIS, ha? Comelec sets limits on proclamation of winning senators and party list groups. Ibig sabihin yan, hindi pwede magbit-bit ng maraming kasama or supporters. Bawal yan. Ang mga mananalong senador at party list kapag sila ay dadalo sa proclamation. Diyan po sa Comelec. Okay? Wala na tayong oras. Ang tabay lang. Ito po sa Radyo Pilipinas para po sa karagdagang update ng proklamasyon at bilangan pa rin. Now, sa ngalan pa rin ni Tall Boy Idol Erwin Tulfo, ay yun ni Aljo Bendijo. Dagang kay salamat, dalay ko ng Diyos. Hanggang sa Lunes, Pilipinas, padayon! Hey!